nagbabalik po ang CLTV 36 Ustream. Ito ho mga kabalen, ipagpaumanhin at nag-reset lamang si Kuyang Justin ng makina. At sige ho, sa oras na ito, silipin muna ho natin ang magiging taya ng panahon. Ngayon hong araw ng Lunes, May 5, 2025. 5-5 pa lang ngayon, Oo, ayan. Maraming sale. Nakapag-add to cart ka na ba? Ayan mga kabalen. Sige ho, narito po ang weather update mula ho sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Lunes, May 5, 2025. Meron pa rin naman tayong binabantayang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. At kung makikita natin dito sa satellite imagery po natin, palayo na rin po ito ng ating kalupaan. Uli itong namataan sa line 460 kilometers west ng Coron, Palawan. Nananatili naman mababa yung tsansa neto na maging isang ganap na bagyo at ang possible scenario po neto ay lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility or mag-dissipate or malusaw. Samantala, meron pa rin naman tayong easterlies or yung mainit at na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito rin po yung nagdadala ng mainit at malinsangan na panahon po sa atin. Wala naman tayong minomonitor na low pressure area na possible na sumunod dito sa binabantayan po natin sa loob ng ating PAR. At possible, easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin ang iiral sa malaking bahagi po ng ating bansa sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan po natin makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Mimaropa, Bicol Region, Quezon at Batangas. Dulot po ito ng trough or yung extension ng low pressure area. For Metro Manila at the rest of Luzon, asahan naman po natin magiging maaliwalas ang ating panahon pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Nasa May na rin po tayo at towards na rin po tayo ng tag-ulan kaya inaasahan din po natin yung dalas ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm lalo na po sa hapon at sa gabi. Ugulain na lang din pong i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila 25 to 34 degrees Celsius, Lawag 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin na 27 to 37 degrees Celsius, Baguio 18 to 26 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius at Legazpi 25 to 31 degrees Celsius. Inaasahan po natin dahil sa trough netong low pressure area dito sa Palawan, patuloy sila makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Possible din po ito hanggang bukas habang papalayo din po itong low pressure area natin sa ating bansa. Para naman dito sa may Visayas at Mindanao, inaasahan naman po natin, ganun din po, mainit at malinsangan yung tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan, Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius, Iloilo at Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. For Cebu, 25 to 31 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. For Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius at Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa heat index natin ngayong araw, inaasahan po natin for Metro Manila, 41 to 43 degrees Celsius at ang possible na pinakamataas po nating maitala ngayong araw ay 45 degrees Celsius. Dito ito sa may Infanta, Quezon. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:32 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:14 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga.
Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At para ho sa mga nagtatanong naman, mga kabalen, dito ho sa ating lalawigan, Pampanga, asahan po yung 39 degrees Celsius na heat index. Ngayon pong araw ng Lunes, May 5, 2025. Batay na rin yan sa monitoring nito hong ating Pag-asa, DOST, yung kanilang weather station dyan sa loob ng Clark Freeport Zone. Wag na ho nating patagalin sa oras na ito makakasama natin sa ating programa si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Election Director ho ng COMELEC Central Luzon para bigyan ho tayo ng update kaugnay nitong ating syempre papalapit ng halalan. At gaya nga ng nabanggit natin, isang linggo na lamang ho mga kabalen, election na. Isang magandang umaga, Attorney Duque. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Magandang umaga, Justin, at ang mga masugid mong taga-subaybay sa programa mo sa buong Central Luzon. Isang magandang umaga sa ating pong lahat. Opo, Attorney, alam namin, busy kayo sa mga oras na ito. Kumusta ho ang final preparation ng poll body para ho sa ating national and local elections 2025? Okay, una sa lahat, punta tayo sa peace and order matter ng Central Luzon. Okay? Una, itong case ng Santo Tomas, ni-request ng Provincial Security Control Center na i-escalate from green to yellow. So, yan, inayos na for adoption by the Regional Joint Security Control Center. Pagkatapos, yung dating, yung San Rafael, from green to yellow din, yung pagiging escalation ng level na yan, daragat kayo ng kapulisan. Doon naman sa kaso ng tinatawag natin na San Antonio Nueva Ecija na kung saan nasa orange category natin sa level ng yellow. Pangalawa, pupunta tayo sa deployment ng ating mga ACMs. Okay? So, for purposes ng pagdating ng mga automated counting machines natin sa buong Central Luzon, automated counting Attorney, medyo nawawala lang yung audio ninyo. Napuputol ho yung audio ninyo, Attorney. Ayan, na-mute na. Ayan, nakamute lamang si Attorney. Opo, Attorney, please join again. Hindi nakakonekta yung mic ninyo. Okay. Ayan. Okay. Go ahead, Attorney. Sige po, malinaw na. Okay. Justin, okay na ba? Yes, Attorney, malinaw na po. Go ahead. Hello? Justin? Yes, Attorney. Can you hear me? Justin, okay na ba? Opo, okay na po. Malinaw na. Naririnig kita. What about my part? Naririnig mo ako? Opo, naririnig na po. Malinaw na po, Attorney. Okay, sige. Okay. Ituloy natin. Ang automated counting machines natin ay may kabuuang total na 9,584. At yan ay ilalagay natin sa 2,883 na voting center sa buong Central Luzon. Yan ay sumasakop sa 3,105 barangay sa buong Central Luzon natin. Ngayon, ang pagsagawa ng final testing and sealing natin, ito yung update natin. Sa Angeles, mayroon tayong isang final testing and sealing na naganap noong May 3 sa Pandan. Itong araw na ito, magkakaroon ng final testing sa mga iba't ibang lugar ng Pampanga, Angeles, Aurora, Bataan, Nueva Ecija, and Tarlac. Ang Bulacan magkakaroon ng final testing and sealing sa May 7 at ang Zambales sa May 6 po tayo. Okay? At mayroon naman tayong mga tinatawag natin na
consolidated canvassing system natin. Ang consolidated canvassing system natin ay gagamitin sa mga provincial boards at mga municipal and city board of canvassers. Yan ay 137 lahat ang total. Ide-deploy na sa iba't ibang lugar. Kagaya ng Bulacan, may mga areas ng Bulacan na bukas pa sasagawa yung pag-dispatch at pagde-deploy sa bawat mga presinto. Kaya para in time sa May 7 na final testing and sealing nila. Pupunta tayo sa paggamit din ng mga tinatawag natin na Starlink. Hindi na natin gagamitin ang bigan sa mga lugar na kung saan mahina ang signal ng ating mga tinatawag natin na cellular or telco signals natin. At yung mga official, ang mga bigan natin ay gagamitin sa mga lugar na kung saan napakahina ang signal natin sa Aurora, sa Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Ngayon, punta tayo sa mga gagamitin natin na personnel ng DepEd. Ang total ng DepEd natin na ide-deploy natin ay aabot tayo sa bilang ng tinatawag natin na 2,883 na DSO or DepEd Election Supervising Officer natin. At meron tayong support staff na total na 2,883. Sila ang magmamanman itong DSO sa bawat tinatawag natin na polling centers natin. Mayroon din silang technical support staff na ang total is 3,371. Ang total na bilang ng chairperson natin ay ng electoral boards ay umaabot ng 2,883 at ang bilang ng poll clerk at TED member ay ganoon din, 2,283. Kaya ang total ng ating ide-deploy sa buong Central Luzon ay umaabot sa 37,899. Pag tinitingnan po natin ang benepisyo ng mga natatanggapin ng bawat maglilingkod, ang DSO natin ay tatanggap ng 11,000, ang technical support staff ay 9,000, ang support staff ay 8,000, ang chairman ng electoral boards ay tatanggap ng 12,000, at ang poll clerk at third member ay tatanggap ng tig 11,000 bawat isa. Kaya ang total na tatanggapin ng mga DSO natin, gagastusin natin is 63,426,000 para doon sa ating tinatawag na DSO natin, support staff natin is 30,339,000 million. Yung chairperson natin ay aabot ng yung sa IBIS natin ay aabot tayo ng sa chairman 3,345,024,000 at ang tinatawag natin na mga IBIS na yung poll clerk natin is 360,272 million. So yun yung total na gagastusin natin dito sa mga gagamitin natin ng mga personnel or ng DepEd or a total of 516,396,000. Okay, Attorney. Tanong ko naman, balikan natin. Una mong binanggit yung areas Justin? of concern. Opo, Attorney, naririnig niyo ako. Ayan. Medyo mahina. Ayan. Ayan po, ayan yes, po. naririnig kita, Justin. Ayan, opo. Attorney, Pero mahina. Nabanggit nyo kanina yung areas of concern. Etong ating Santo Tomas, pinag-aaralan pa.
follow up ko lamang, nagkaroon ho ng request si Congresswoman Anna York Bondoc na kasama yung Apalit at saka yung Makabebe or iba pang Justin, di bayan kita ho. naririnig masyado. Ayan, medyo mahina, attorney. Mahina. Ayan, ayan. Sige ho, attorney, babalikan na lang natin si attorney at magpapatalastas muna ho tayo. At sige ho, maraming salamat, attorney Duque, at mamaya susubukan namin kayong balikan. Thank you. Tatawagan natin kayo. Thank you po, thank you po. Ayan ho mga kabalin, narinig naman natin yung update ho ni Atty. Elmo Duque. Maya sikapin ho nating makausap muli. Ayusin lang natin yung kanyang audio. Wag ho kayong aalis, magpapatalastas lamang ho tayo. Magbabalik ho ang CLTV 36 News Stream.
Kapala, nakapatalastas lang ho tayo sa telebisyon na hintayin natin 1 minuto bago tayo opisyal na bumalik ho sa ating programa. Shout out muna sa lahat ng mga nanonood dito ho sa ating programa at salamat Attorney Elmo Duque sa pagbabahagi po ng update kaugnay ho nitong iba't ibang kaganapan at mamaya sisikapin pa nating mag-follow up kay Attorney Duque dahil medyo mahina yung kanyang connection. Pero ayun, gaya nga ng nabanggit, tuloy-tuloy ho yung pamamahagi o yung delivery nitong mga election paraphernalia o yung mga kagamitan para ho sa halalan. Ayan ho, nagbabalik ho ang CLTV 36 News Stream at kayo pa rin po yung nakatutok dito sa ating programa. Justin Dizon po ang inyong lingkod. At gaya nga ho ng aking sinasabi, nakalagay dito sa ating banner, 7 days na lamang election na. Kabalen, kayo ba'y nakapag-isip-isip na at nakapili na ng inyong mga ihahalal sa darating na eleksyon? Yan ho, at kanina nakasama ho natin sa ating programa si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Election Director ho ng COMELEC dito sa ating rehiyon Gitnang Luzon. Gaya nga ho ng kanyang binabanggit, aabot ho sa mahigit na 2,800 o 2,883 to be exact, na mga personnel, mga teachers and other staff from DepEd ang kanila hong makakatuwang sa darating na halalan at yun hong budget abot ng 560 million para ho dun sa mga allowance ng mga personnel. Dun sa areas of concern, update lamang, nabanggit ho niya yung sa bayan ng Santo Tomas na request na i-elevate from green going yellow. Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon na pinag-uusapan pa daw nila. At dito naman sa pagdating naman ho sa delivery ng mga election paraphernalia na tinatayang matatapos yung paghahatid ng mga makina at yung iba pang mga gagamitin sa darating na halalan sa araw ho ng bukas, Martes, araw ng Martes, May 6. Yan ho yung target ng Commission on Election. Isang mabilis na silip lamang ho sa mga balita na kinalap ng ating news team over the weekend. Narito po ang ilang mga malalaking balita ang binantayan ng CLTV 36 News Team. At kabilang ho dyan, mga kabalen, itong ginawang Sampaguita Festival sa bayan ho ng Lubao, Pampanga. Marami ho nga natuwa dyan sa mga makukulay na pagtatanghal na idinaos at ipinamalas ho ng ating mga kabalen dyan ho sa Lubao, Pampanga. Ipinagdiwang ho ito ng mga residente. A yearly celebration ho itong Sampaguita Festival dyan ho sa Lubao. At nagsimula ho yung parada sa San Agustin Church. Patungo naman sa munisipyo kung saan idinaos ang isang dance competition. Ayan. Congratulations sa lahat ng mga lumahok at syempre mga organizer dito ho sa tatapos lamang na Sampaguita Festival sa bayan ng Lubao, Pampanga. Ayan, sinisenyas at ako ni Kuyang Mike. Sabi niya, malapit ka nang magpaalam, Sir Justin, oras na. Sige ho, ako po ay magpapaalam na at tabayan na lamang ang ibang mga balita pa dito sa CLTV 36 News. I-like, share, and follow lamang ang ating social media pages para ho manatili kayong updated, kabalen, kung ano nga ba itong ating binabantayang mga balita. Gaya na lamang ho nitong syempre papalapit na halalan at sikapin nating silipin din kung paano yung paghahanda, final preparation ng COMELEC Pampanga para ho dito sa eleksyon, yung final testing ng mga automated counting machine, yung delivery, ensure natin kabilang ho yan sa mga babantayan at syempre kung kumusta ang pagboto ng mga kababayan nating nasa malalayong lugar. Muli, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Tandaan po natin, ang boto natin, kinabukasan natin. Maraming salamat po.